Tara mga kalas, samahan ninyo ako at manood tayo ng Inter-Barangay. Dito lang yan sa San Jacinto, Casibong versus Santa Maria. Kapag sinabing Inter-Barangay, ito yung inaabangan ng lahat. Dahil bawat barangay may mga players na talaga namang mapapabilib ka sa galawan or laro nila. Kaya kung isa ka sa mga mahilig maglaro ng basketball, ay suportahan mo na yung barangay mo mga kalas. Dito mo maririnig sigawan, kantsawan ng iba't ibang barangay. Lalo na kapag may sinusuportahan ka talagang player, di ba? Pero dapat walang sakitan, walang pikunan para masaya lang. Enjoy mo lang ang iyong panunood. Kasi minsan may makikilala kang bagong kaibigan. Mas masaya kasi kapag uuwi ka na mayroon kang bagong kaibigan. Tulad na lang ng ating bagong supporter ngayon na si Ma'am Jubilin Benguet, Ma'am Lea de Vera Manalo, at iba pa. Kaya tara mga kalas, panoorin natin ang highlights ng Casibong versus Santa Maria. Di ba nakakaliw? Pero ito, shoutout nga pala sa'yo, King Logs, Pabuna, sa'yo din Kois at kay ate. Ito na mga kalas, back to the ball game. Virgin, Liza! Hi, what's up mga kalas? Ngayon na ako magsasalita. Ang score 73-70 in favor of Santa Maria. Paul muna. Pilihan mo.
Tulad nga ng nakaugalian natin, sports lang. Siyempre, congrats sa Barangay Santa Maria.